Lahat, we are halfway through our first week mga ka-forever. Tama nga ulit ang ulat panahon dito sa DOSTv. Umulan nga kahapon ng hapon, kaya naman mga ka-forever, tutok lang dito sa amin for the most accurate weather update. Kung may lakad man kayo mamaya, always remember, laging magdala ng payong, cap at kung ano pa mga headgear na panangga sa ulan. Mahirap magkasakit sa mga panahon ngayon, kaya laging maki-update sa weather. Hindi lang ang latest weather update ang dala namin para sa inyo, kundi pati na rin ang mga newsworthy science and technology news sa ating bansa. Ako po si Jel Miranda at ito ang DOSTv, the Filipino Weather Channel, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather update. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Monday to Friday, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. And for today, we will feature another STII innovation, ang Starbooks. Nandyan din syempre ang mga hugot panahon natin sa What's the Weather With You? And lastly, alam nyo ba na may balikbayan box na tayo sa outer space? Ng high pressure area dito po sa silangang bahagi ng Luzon and Visayas. So ibig sabihin po, wala tayong direktang epekto ng habagat or southwest monsoon. Magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating buong bansa. And then asahan na rin po pagdating ng hapon o gabi, yung mga tsansa ng mga pagulan or pagkidlat, pagkulog na usually ay nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. And sa ngayon po, wala naman tayong gale warning, so pwede naman maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat. And so far po, wala tayong nakikitang sama ng panahon sa loob ng PAR. Well, base po dito sa ating latest satellite image, kung makikita natin, may mga kaulapan na dito sa may West Philippine Sea at dun sa ilang bahagi ng Quezon and Aurora provinces. Pero asahan po natin, pagdating ng hapon o gabi, may mga paulan na rin sa ilang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon at maging dito sa Metro Manila. Ang temperature range po natin sa Metro Manila ay 25 hanggang 34 degrees Celsius ngayong araw. Dito naman po sa Visayas, may mga kaulapan na tayong nakikita dito sa may Western Visayas at medyo maliwalas ang panahon dito sa may Eastern Visayas. Dito po sa Cebu naman, ang temperature range natin 25 hanggang 34 degrees Celsius. Pagdating po dito sa may Mindanao, may mga kaulapan na rin dito sa may Zamboanga Peninsula and Northern Mindanao. And kung mapapansin po natin, may malaking balumbon na kaulapan dito sa may eastern part ng Mindanao. So binabantayan po natin yan kung ito madedevelop bilang isang low pressure area or bagyo. At titingnan po natin kung magdadala ito ng paulan dito sa malaking bahagi ng Mindanao. Sa Davao naman po, ang temperature range natin 26 hanggang 33 degrees Celsius. Yan po muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa DOST. Ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Sonia Serrano ng Pag-asa Hydrologist. Thank you, Benison, for the weather update. Sa ngayon po, ang ibibigay ko sa inyo ay ang dam update ngayong alas 6 ng umaga. Ang Angat Dam po ay nasa 184.76 meters. Ito po ay bahagyang bumaba mula po kahapon ng 0.2 meters. Makikita po natin dito na ang water level kahapon ay nasa 184.96 meters. Ito po ay sapat pa naman. Ang tubig natin sa dam ay sapat pa naman para sa mga pangangailangan. Ang San Roque Dam po naman natin, 240.70 meters. Ito ay bahagyang bumaba ng 0.33 meters mula po kahapon. Ang Pantabangan Dam po naman natin ay nasa 192.61 meters. Ito ay bahagyang bumaba ng 0.01 meters mula po kahapon ng alas 6 ng umaga. Ang Magat Dam po naman natin ay nasa 183.04 meters. Ito ay tumaas mula po kahapon ng alas 6 ng umaga ng 0.23 meters. So ang general trend po natin sa mga dams ay papataas, lalo na nito mga nakaraang araw.
Ang bukod lang sa Angat Dam natin na medyo pababa pa rin, pero inaasahan po naman natin itong tumaas dahil sa tag-ulan na mararanasan. Ito po si Sonia Serrano. Maraming salamat pong muli. Thank you for that, Sir Benison and Ma'am Sonia. And take note, mga ka-forever, ang weather update and dam level report ay dito nyo lang mapapanood exclusively sa DOST. Samantala, alamin muna natin ang latest na mga proyekto ng DOST para sa mamamayang Pilipino. Alamin dito sa DOSTv Flash Report. Dati laging sira ang balut incubator ng Mark's Balut ng Ipil, Zamboanga nang umuubos ng maraming oras sa manual labor. Pero dahil sa tulong ng DOST, nasolusyonan nila ang kanilang problema at napaunlad palalo ang kanilang negosyo. Noong 2012, sa tulong ng DOST, sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP, napaayos nila ang produksyon. Mas dumami ang kanilang nagagawang balut at lumaki ang kanilang kita. Dahil sa siyensya at teknolohiya, ang maliit na negosyo ay maaaring lumago. Ang tagumpay at ginhawa ay matatamo. Ang kanin ang isang bagay na hindi mawawala sa hapagkainan ng mga Filipino. Subalit may mas masarap at mas masustansya ding pagkain na nakahihiligan ng mga dumarami nating kababayan. Ito ay ang brown rice. Ang Food and Nutrition Research Institute o FNRI ng Department of Science and Technology ay nagsaliksik at pinag-aralan ang brown rice kung paano ito higit na matatanggap ng ating mga kababayan bilang masustansyang pagkain maliban sa white o polished rice. Maliban pa sa mas healthy ang brown rice, maaari rin palang gawing katakam-takam ito. Ilan lamang sa mga recipe na pwedeng gawin gamit ang brown rice ay ang kesong puti sa brown rice adobo wrap, brown rice ala spaghetti, at chicken rice. At hindi lang sa ulam, kundi pati dessert din, tulad ng brown rice at squash congee, sumanduo in dulce de leche dip, arroz de huevos at brown rice loaded patties at Hawaiian rice balls. Ngayon, sa mga malikaing inobasyon at pagsasaliksik ng FNRI ay nakagawa ang ahensya ng mga masasarap at masusustansyang pagkain para sa ating mga anak at ng buong pamilya. Tayo ngayong panahon ito, lahat instant. Instant coffee, instant mommy, instant camera, at pati bahay ngayon, instant na. Do it yourself pa o DIY. Tamang-tama sa pagdating ng rainy season. Panoorin itong pinakabagong innovation na hatid sa atin ng DOST. On November 8, 2013, Super Typhoon Yolanda, the strongest storm to ever hit land in history, battered central Philippines, especially the provinces of Leyte, Samar, Cebu, and Iloilo. Human death toll was at 6,300 according to the USAID, with another 4.1 million displaced and 1.1 million houses destroyed. Where to house disaster victims like those of Yolanda poses one big logistical challenge. Usually, they end up in crowded schools, gymnasiums, churches, public buildings, or anywhere that will make them feel safe, but still endure inhospitable conditions such as being exposed to communicable diseases and missing the privacy provided by a normal family shelter. The Philippine Development Plan of 2011 to 2016 estimates the country's housing needs to reach 5.8 million units by 2016. Current housing backlog
is approximately 980,000 units. This need becomes more challenging with the soaring cost of building shelters and the logging moratorium on the country's natural and residual forests. Recognizing the plight of calamity victims, research engineers of the Department of Science and Technology's Forest Products Research and Development Institute, or DOSTFPRDI, developed a shelter called the Do-It-Yourself Bamboo Shelter, suited to Philippine condition. The Do-It-Yourself, or DIY Bamboo Shelter, is a low-cost, semi-permanent shelter intended to make housing more accessible to the public, particularly the poor. Bamboo is a promising substitute for timber due to its renewability and widespread availability. Cheaper than wood, it has strength properties comparable to mild steel, making it fit for structural applications. Let's take a look at the key features of this bamboo house. The DIY Bamboo Shelter is made from erect bamboo poles. For this prototype house, the bamboo species used was bolo, but other bamboo species such as kawayan tinik and botong may be used, provided they are straight and approximately 4 inches in diameter. The bamboo poles used were also treated with environment-friendly preservatives. The DIY Bamboo Shelter can be erected using modular construction method, which makes it easy to assemble as a house. It uses simple bolt and nut jointing system. This shelter measures 24 square meters and consists of a living room, kitchen, bedroom, toilet and bath, and sink. It is also ready for tapping to electric and water utilities. The walls and roofing are also made from bamboo poles, while the truss, posts, and window and door jambs are made of coconut lumber, which are available in most parts of the country. The upper portion of the shelter can be anchored to the ground to support the unit against strong winds. Assembling the DIY Bamboo Shelter is as easy as 1, 2, 3. Why use the DIY Bamboo Shelter? It can be acquired instantly. Houses using conventional and emerging technologies usually take 3 to 4 months from planning to construction. Buying a DIY bamboo house, therefore, is like buying time. It is also transportable and can be dismantled, stored, and used repeatedly. When packed, the bamboo shelter can fit in a 6-wheeler truck. Envisioned as a ready-to-assemble house, it is intended to be erected within 3 to 4 days, following the instruction manual. It can be assembled by as few as 4 medium-built workers using simple carpenter's tools. No need for heavy equipment. The DIY Bamboo Shelter is environment-friendly
and rust-proof. Bamboo is also a natural heat insulator. Hence, it is cool and comfortable inside the unit. How much does it cost? The cost of a 24 square meter structure ranges from 75,000 to 150,000 pesos, or 3,125 to 6,250 pesos per square meter. This is within the price of houses built by groups such as Gawad Kalinga and Habitat for Humanity, and lower than government low-cost houses that are pegged at 6,000 to 7,500 pesos per square meter. The bamboo shelter also comes in several variants with corresponding costs. It can be used as an emergency shelter, workers' quarters, depot for food and emergency supplies during relief operations, emergency classroom, mobile clinic for medical missions, field office for construction projects, or as a mobile vacation house. Easy to assemble, durable, cost-effective, environment-friendly, comfortable, versatile. The do-it-yourself bamboo shelter is an innovation made for such a time as this, a time when the disastrous consequences of climate change are affecting the lives of more and more Filipinos. As the country hurdles environmental issues such as climate change and natural disasters, and economic problems like the increasing cost of building shelters and limited supply of raw materials, bamboo can be the answer to such challenges. Ayan, live na live po tayo dito ngayon mga ka-forever. Medyo umuulan tayo. Talagang, ito, blessing daw yan yung ulan, di ba? Pero yung iba siguro, hindi pa naman sobrang lakas ng ulan ngayon, kaya hindi pa tayo medyo maapektuhan. Samantala, ito na, education is important. Palagi na nating naririnig yan mula pa sa mga lolo at lola natin. Palagi sinasabi sa atin na mag-aral ng mabuti. Kung maalala ko nga nung college pa ako, lagi akong nasa library at inaabot pa ako ng gabi para lang makapag-research, hindi ba? Noon kasi kailangan nating bitbitin pa yung mga libro natin, di ba pa mga research materials para lang masagutan yung ating mga assignment or mga homework for the next day. Pero ngayon high-tech na tayo mga ka-forever. Lahat, everything is accessible na online kahit nasaan ka man. Kahit na library pa yan. And speaking of library, syempre natutuwa po kami, masaya kami na ipaalam na ang DOST ay nag-come up with a project called Starbooks, isang digitized library. And to give us more information about this Starbooks, welcome. Let us all welcome our guest for today. He earned his bachelor's degree in economics and political science as well as his master's degree in management of technology at UP Diliman. He is currently involved in DOST's disaster risk reduction and climate change adaptation initiatives as part of the Project NOVA team launched by DOST Secretary Mario Montejo in July 2012. He is also involved in communication activities as writer, photographer, and videographer. Let us all welcome Mr. Alan C. Taule. Good morning, Sir Alan. Magandang umaga, Jel. Magandang umaga Maulang umaga? Yeah, narinig sa bubong kanina diba? lang. Talagang weather na weather ang yes, dating natin yes, ngayon. yes. So, kamusta? Unang-una, kamusta po? Mabuti naman.
talagang panahon na talaga ng tagulan. Kaya Tagulan. ito, mag-ingat-ingat tayo sa lahat ng mga Oo. sakit na dulot ng pagpapalit ng panahon. Correct. At saka, eto na, magpapasokan na di ba? Parang isa sa magiging sasalubong sa mga estudyante itong tag-ulan, hindi Yes, ba? yes. Eto, speaking of mga estudyante, eto, meron na nasimulan ang DOST na Starbooks. Ano po ba talaga itong Starbooks? Well, ang Starbucks basically, ito ang kauna-unahang digital science library dito sa Pilipinas. Because it is digital, ito ay transformed into digital bits na pwedeng ilagay sa mga computer hard drives. So, ang Starbucks is basically a library in a box. Library in a box. Yes. So talagang pinaliit lang ito. Yes. Bale, ang nilalaman kasi ng Starbucks ay yung library holdings hindi lang ng DOST system kundi pati ng SciNet, pati e-live sources at yung mga freely available online learning resources. So makikita natin ito sa ating mga Starbooks sa kiosks. Bakit Starbooks? Ano ibig sabihin? Bakit Star? Yes. O, diba? Actually, Parang marami nang nagtatanong sa amin tungkol dyan sa bakit Starbooks ang naisip namin. Actually, may ibig sabihin yan. Ang Starbooks, it stands for Science and Technology, Academic, and Research-Based Openly Operated Kiosk Systems. So, kumaga parang ito ay parang it's a network of standalone pods na ini-install natin sa mga malalayong lugar, especially doon sa mga lugar na hindi naaabot o mahina ang internet connection. Okay. So, pero ito, digital to. So, kung walang internet, ma-access nila yon? Actually, nung sinadya namin ito, ang talagang, ang point of emphasis namin dito, nung ginawa namin ito ay para sa mga lugar na walang internet. Kaya mga standalone sila. Dapat standalone sila, ibig sabihin, dun mo lang makikita sa So, lugar. offline, kahit offline. Offline siya, wala siyang, kumbaga wala siyang karibal na bandwidth. Correct, So, mabilis ang paggamit nito. Pero yung mga reference na nakapaloob dito sa Starbooks, ano to? Iba't ibang subjects ba? Marami. Oo. Actually, Jel, natutuwa ako ipahayag sa madla na ang Starbooks ay K-12 compliant na. Meron tayong mga information resources and materials na makikita from kindergarten hanggang grade 12, hanggang sa college, hanggang sa vocational, hanggang sa master's degree, all the way to PhD. Hindi maganda. Pero para lang sa kalinawan ng mga kaibigan natin, no? So para ba tong search engine na once na meron akong specific na kailangan na topic, tatype ko lang yun. May lalabas na yun. In a way, tama Parang ka doon, ganon. Jel. Para siyang search engine except it is offline. Mas mabilis itong makikita. Kasi napaka-user-friendly ng interface natin. Madali itong gamitin at madali itong masundan, especially ng mga bata na merong meron talagang natural inclination ng mga bata towards anything technological dito sa atin. Pero nung pinaplano nyo to, sir, ano talaga yung pinaka-mission ninyo or pinaka-concept ninyo na magiging benefits nito sa ating mga estudyante? Ang pinaka-mission natin is, una, pumukaw ng interest sa science and technology, Kasi alam ko, marami mga bata dyan na naturally curious. And the best way to feed this curiosity is to give them resources on science and technology that would awaken that. Ikalawa, kumbaga parang ang gusto natin, makatulong sa pag-aaral nila. Okay. No? Makatulong sa mga pag-aaral nila, lalo kapag kunyari, meron silang mga library na hindi ganun kakompleto ang gamit. Ikatlo, ang Starbucks kasi, maraming pwedeng gumamit yan, Isa na dyan yung mga housewives na maaaring makakuha ng mga ideya for livelihood, for dagdag na kita. Kasi sa Starbucks, nandiyan na yung aming mga livelihood videos. Marami silang mapupulot doon. So may videos din. Yes, so hindi meron lang talaga puro siya, di ba siya pagka-libro, masyadong Yes. Stills lang, basa ka lang. So ito, mas interactive ang dating. Yes, mas interactive ito para mapabilis yung pag-aaral at
pag-acquire ng mga skills. Pero nung nag-come up kayo dito sa ideya na to, kinonsider niyo ba, meron bang consideration yung, kumbaga, estado ng edukasyon ngayon dito sa Pilipinas? Well, ganito. Ang DOST kasi, we have always been, interested dun sa formative aspect Yes. ng science and technology. Kasi, sa education system, magmumula yung mga susunod nating henerasyon ng mga scientists. So, talagang nakatutok po kami sa intellectual growth, especially ng mga bata. At sa pag-unlad ng kaalaman ng mga bata, ang gusto sana namin sa kanila ay maidala sila towards science and technology, mathematics courses. Yun po. So ito iba't ibang field, iba't ibang subject, references ang makikita natin dito sa science and technology. Pero sir, anong magiging kaibahan nito sa regular na pagbabasa ko ng libro? Kasi syempre ito digital na. Ano po ba yung merong mga terms ba na nandun sa digitized library na to compared sa regular na pagbabasa ko ng libro? Ang kagandahan kasi rito is that unlike yung normal na pagbabasa, mas nakakatulong kung interactive yung learning experience. Kung kunyari, habang nagbabasa ka on a certain topic, pwede mo siyang panoorin at pwede kang makisalamuha. Like for example, pwedeng yung learning experience mo in the form of a game, magagawa natin yan sa Starbucks. Magagawa po natin because nilalaman ng Starbucks maraming mga freely available online learning resources, especially para sa mga bata. Doon naman sa mga matatanda, especially doon sa mga researchers, ang kagandahan po ng Starbucks is that nandito po lahat ng mga information resources pertaining to science and technology, not only here in the Philippines, but throughout the world. Of course, di ba sa office ninyo, ang STII, andun pa rin yung mga library. Yes. At the same time, pwede anything na nandun, makikita na rin natin dito sa Starbucks. Yes, Kung di ka yes. pwedeng pumunta doon, just Yes, simply magkaroon ka netong Starbucks na naka-install sa iyong computer or any any materials na pwede kang mabasa to. Opo. Tama ba? Ang nilalaman ng Starbucks ay basically yung holdings ng DOST Library Okay. under the Science and Technology Information Institute. Pero hindi lang yun. Marami pa tayong mga online resources na nakukuha sa Philippine eLive Project, sa SciNet, at yung mga Iba't ibang clippings. Yan. Yan. Information materials na makakatulong talaga sa pag-aaral. As of the moment, gaano na karami, sir, yung kiosk na na-install natin? Sa buong bansa, nakapagtayo na tayo ng 877 Starbucks kiosks mula sa pinakadulo ng Cagayan all the way down to Mindanao. So, paano yung pinakamalayo talaga? As in rural, remote area, meron na tayo doon? Meron na po. In fact, talagang sinusuyod namin yun. We encourage our regional partners through their contacts na encourage sila na mag-avail nitong Starbucks. Aside from this Starbucks, meron pa bang educational related project from your office? Sa amin, basically, ito yung contribution namin towards the educational aspect of S&T. Pero meron po tayong mga DOST agencies that specifically cater to the educational aspect of S&T. Nandyan ang Science Education Institute. Sila po ang nagbibigay ng mga scholarships mula high school all the way to postgraduate. Tapos, meron tayong Philippine Science High School System na nilalayan na magtayo ng PSHS campus sa bawat region sa Pilipinas. Paano yun na-encourage yung mga estudyante natin na magkaroon ng ganitong klaseng proyekto or magkaroon ng access dito sa Starbucks? Talagang ang kinakausap po namin dyan ay ang mga guro na gamitin yung mga Starbucks installations namin. Hindi lamang para sa ikabubuti ng mga mag-aaral, kundi sa ikabubuti na rin ng mga guro. Kasi marami doon mga information materials na doon nilang talaga madidiscover. At yung mga methodologies, yung approaches, ng pagtuturo, makikita doon. Makakatulong talaga yan sa pag-aaral ng mga bata. Kayo talaga yun ang advocacy ninyo
magbigay ng kaalaman, di ba? Kasi Yes, di ba, yes. professor si sir, at the same time, graduate kayo ng economics, eto, nabuo ba ito dahil sa inyong partly background, kaalaman nyo na rin, in a Oo, way? kasal. Talagang Oo. ano ako talagang, kumbaga parang ando lang natural inclination ko na magturo at magbahagi ng kaalaman. Yun po. Any more thing na nakapaloob dito sa Starbucks na gusto niyo i-share dun sa ating mga televiewers? Well, para sa ating mga televiewers, ang importante magamit natin ang Starbucks resource natin because this is a wealth of information na makatutulong sa inyo. Kumbaga, meron tayong kaalaman dito sa disaster risk reduction and management. Makatutulong ito para mabawasan ang pinsala na dulot ng bagyo, ng lindol. At the same time, meron po tayong mga livelihood videos na makatutulong sa lahat regardless of economic status. Basahin nyo lang, panoorin po natin yung mga livelihood videos na nilalaman ng Starbucks. Kasi po, information is everybody's business, not just our own. Oo nga naman. Tama-tama yun. Anyway, libre ba to, sir? Libre po ito. Libre po ito. Ang kailangan nyo lang po ay sumulat kayo sa aming opisina. I-address nyo lang po sa aming director na si Richard P. Burgos. Mag-request kayo and then pag-usapan natin. Ayan, usap tayo. Yes. Kahit walang internet, pwede. Wala. Okay lang. Okay Kayo lang. nang bahala mag-install niyan. Kami na po. So, Kayo mga- lang po mag-provide ng units na gagamitin. So okay. So, yung computer, bahala na sila doon. Kayo po ang Parang application lang talaga to. Yes, at saka yung pagsanay ng mga IT at saka mga library people na tutulong sa mga mag-aaral na gumamit nun. Ayan, napakagandang proyekto from DOST, SCII. Any more further messages, sir, sa ating mga kaibigan? Nais ko pong manawagan sa inyo na sa pamamagitan ng Starbucks, hikayatin po natin ang mga anak natin na gamitin ito. At para doon sa mga guro at saka sa mga opisyal na mga eskwelahan na wala pa, ang mahalaga, sumulat po kayo sa amin. Kami na po bahala mag-install nito sa inyo. Thank you so much, Sir Alan, and for sharing that good news, for sharing this project from DOST. At alam nating marami makikinabang talaga, lalo na sa mga estudyante natin. Lalo ngayon, pasukan ulit, hindi ba? Yes. Napakalaking tulong ito sa kanila. Hindi mo na kailangan pumunta ng library, just one click, andyan na yung kanilang mga pangangailangan, lalo na sa paggawa ng mga homework and assignments. Yes. Thank you so Maraming much. salamat din po sa pagkakataong ito. Ayan, mga kaibigan, kudos to DOST for coming up with Starbucks. Siyempre, sabi nga natin, napakalaking tulong ito para sa education system ng ating bansa. At swerte na nga ng mga estudyante ngayon dahil digitize na ang mga libro. Wala nang reason para hindi mag-aral. Okay. Thank you, Jen. Samantala, may effect na talaga ang panahon sa mga tao, hindi lang sa physical, kundi pati na sa mood at sa sinasabi ng ating mga puso. Ano na naman kaya ang mga pinakabagong hugot panahon ng ating mga ka-Twitter friends? Let's check dito lang sa What's the Weather With You? Ayon kay at Jerby, hindi porket may payong ka, hindi ka na mababasa. Tulad ng pag-ibig, hindi porket mahal ka niya, hindi ka na niya sasaktan. Ouch, di ba? Sabi nga, pero alam nyo, totoo naman na kapag nagmamahal ka daw, hindi parang puro saya lang. Di ba kasama na dyan yung masasaktan ka, luluha ka, di ba? Kasabay na yan eh. Yun daw yung totoong nagmamahal kapag ikaw ay nasaktan na, totoong ikaw ay umiibig o nagmamahal. Kaya Jerby, next time, magdala ka na lang siguro ng mas malaking payong para sure na hindi ka mababasa. And next, sabi naman ni Ayan Fin, ang pag-ibig parang ulan. Pwede mong maramdaman, pero di mo pwedeng pigilan. O, diba? Parang sharam-daram. Kapag tumibok ang puso, alam mo, ang emosyon talaga, hindi mo mapipigilan. Iba't ibang emosyon ng tao. Pwede ka magalit, pwede ka masaya, galit-galitan ka, kontrolado mo yan eh. Pero kapag ka umiibig ka na daw,
mahirap nang pigilan yun. Pero syempre dapat maging matalino ka pa rin daw. Ang puso, tumitibok lang yan. Ang isip, ginagamit din yan. Kasabay ng pagtibok ng puso. Ingat-ingat lang para hindi it's complicated. Ayan, Finn, ang importante, nagmamahal ka. Sabi nga, it's better to love than to not love at all. Ayan, di ba mga ka-forever? Pati sa hugot, may panahon din. Kaya naman, kung may hugot panahon pa kayo dyan, just tweet us at DOSTVPH or sa hashtag What's the Weather With You. Maaari ninyo next time, tweets nyo naman ang aming i-feature. Ang galing talaga ng Pinoy. Kahit anong field, nag-e-excel tayo. Kahit saan man tayo sa mundo, the Filipinos always make their presence felt. And the good news is, kahit outer space, na-conquer na rin natin. Kung nakaraang buwan ay na-launch na ang first all-Pinoy microsatellite. Finally, maipagmamayabang na natin ang isang gawang Pinoy ay kapantay na at kasabay na umiikot sa outer space, kasabay ng mga made in America at made in Japan na satellites. Tunghayan ang galing ng Pinoy at ang future ng Philippine space industry. Panoorin natin ang Diwata. Seconds to deploy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Alam niyo po ba yung Project Diwata? Hindi po. Oo. Ano po yun? Satellite. Project Diwata. Parang ngayon ko lang narinig yun ah. Hindi eh. hindi ko pa siya naririnig. Hindi po. Hindi po. Sa ano ata sa environment? Hindi ako taga rito eh. Isang project tungkol sa satellite. Yun na. Hindi rin. Ang alam ko lang Diwata yung sumasayaw. Ang Diwata 1 ang kauna-unahang satellite na dineploy galing sa JEM, Kibo, from the ISS. Kapag ang Diwata ay ganap ng nasa himpapawid, ito ay iikot ng ilang beses sa bansa upang makakuha ng mga imahe na ipadadala sa receiver na nasa Subic sa bilis na 2.4 Mbps. Ito ay kinabibilangan ng tinatawag nilang HPT o High Precision Telescope para mas makakuha ng magagandang imahe. Ito ay upang masubaybayan ang lawak ng apektadong lugar dahil sa isang sakuna, mga estado ng karagatan at kalupaan. Ang Diwata 1 ay isa sa 2 satellite na planong ipasahimpapawid sa ilalim ng programa ng Field Microsat kasama ng Department of Science and Technology, University of the Philippines, Tohoku University at Hokkaido University. Natandaan ko noong 2013, pinatawag kaming lahat ni Secretary Monteo sa isang meeting sa Diliman. At walang may alam kung para saan yung meeting na yon, except na merong mga bisita mula sa Estados Unidos para pag-usapan yung satellite program ng Pilipinas. I'm Gay Jane Perez. I'm a project leader of Diwata 1, working on Project 5, which is the development of remote sensing products. My name is Joel Marciano Jr. I'm the Acting Director of the Advanced Science and Technology Institute of the Department of Science and Technology, and I'm also currently the Program Leader of the Philippine Microsatellite Program. Ang Diwata ay ito po yung ating first microsatellite.
na gagamitin for Earth observation. It's a microsatellite made by Filipino engineers and scientists together with through a cooperation with the Japan Space Agency. So that's the first time na nagkaroon tayo ng satellite na gawa ng Pilipino. Alam niyo po ba yung satellite? Aha. Ano po yung ginagawa ng satellite? Po yung nagtra-transmit ng data from sa isang lokasyon papunta sa kabilang lokasyon. Yung ano siya, yung ano na signal. Oh, Ano yun? nasa labas ng Earth. Yung para bang tawag dun. Kalimutan ko na eh. Alam ko yung dati, nag-aaral ako, bisado ko yun tungkol sa atin. Kalimutan ko na ngayon. Katulad ng natutagpuan na natin sa nakaganon. Tunod daw si Mara. Satellite? Oo, satellite. Ano itong ginagawa mo? Hindi ko dyan sa mundo eh. Tapos? Nagpapay ng informasyon eh. Dahil merong sa lupa, mayroong radar. Connection din. Sa tingin ko maraming benepisyo makukuha dito sa mga images na makukuha ng Diwata 1. Unang-una sa lahat, itong Diwata 1 ay dumadaan sa ating bansa 4 times a day. So there are opportunities at least twice a day to capture images. This information can be used by our managers, eventually by our farmers, to better manage po yung kanilang mga pananim. The station on Space to Ground 2, we show a good deployment, and congratulations to the Philippines on the launch of their first microsatellite Diwata. Anybody should be proud of any nation, and as a Filipino, a developing country, that we were able to do this despite or in spite of all these other challenges we've had. This is something that all Filipinos should be proud of. Well, there was a time that I dreamed of becoming an astronaut, just like Armstrong. Since having a top view of the location that you're trying to image essentially lets you see things that are very difficult to notice at ground level. It's actually a lot cheaper to develop our own satellite than to rent time on different satellites. So at the level that we've invested, it's a good return. Yung buong proyekto na PhilMicrosat cost 800 million pesos. Sa unang tingin, medyo mahal ang itong proyekto ng DOST, pero I assure everyone that it will be cost-effective. When Yolanda hit Tacloban and Visayas area in 2013, nakuha natin itong image na to several months afterwards, and it cost us more than 50 million pesos. Yung ibang pangangailangan ng Pilipinas at ibang government agencies, lalo na yung Department of Agriculture, DNR, DOST, ganun ang mga presyo ng mga satellite images. When I first heard of Diwata, I was very proud kasi kaya pala ng Pilipino. Na eventually, hopefully, we will be launching our own satellites on our own. Makarating ang Low Earth Orbit Satellite Diwata 1 sa ISS. When he first told us about the project he's into, so we pride somehow, no? Pero he didn't tell us anything. Kasi sabi niya, it's a secret project. Ako si Miko Felicio at ako ay isang researcher para sa Diwata. At dumating yung time na may lumabas na sa news about Diwata. So yun, nag-start na siya magkwento na what really is happening dun sa ginagawa nila. Dodzy Felicio, I'm the father of Miko. Well, unang-una napaka-responsible, napakasipag, very caring, lalong-lalo na sa sister niya. Tapos, ano naman, magaling siya sa math. Doon nag-start yun eh. Nung high school, I think, siguro. Kasi natuwa ako sa mga ginagawa namin. First time kong parang maingganyo sa klase. Hindi naman. Doon ako pinaka natuwa. Ito, dito ako nagkatrabaho usually.
assignment, gawin trabaho minsan. Sa itong mga kalat na sa ilalim, mga libro. Medyo kailangan kabisado ko yung mga lugar sa Pilipinas, yung mga provinces. Kaya bumuli ang malaking mapa. So tuwing gumigising ako, nakakita ko yan. Hanggang sa nakakabisado ko siya. I-explain ko ngayon kung ano ang aking ginagawa para sa Diwata project. Ang ginagawa ko sa Diwata, tinatawag natin na atmospheric correction. So, ano ba to? Ang Diwata ay isang microsatellite na may mga nakakabit na camera sa kanya. Yung ilaw ng sun, ito, tumatama sa lupa, sa surface ng Earth, tapos magre-reflect siya pabalik kay Diwata. Simple lang, di ba? Tapos kumukuha na siyang retrato. Pero, dahil sa atmosphere natin, na merong mga iba't ibang particles, may iba't ibang klaseng molecules at pollution, nagbabago yung itsura ng ilaw natin. Malaki ang epekto ng ating atmosphere sa ilaw na pumapasok kay Diwata. Susubukan kong tanggalin yung effect ng atmosphere sa ating ilaw para mas magkaroon ng mas maliwanag na litrato si Diwata sa Pilipinas. How do we obtain data about what everything? It has to be from our remote sensing. Kasi karamihan din ng mga populous areas dito sa Philippines, and probably it's also true anywhere else in the world, are the coastlines. Pansin niyo ba, Manila is the coast. Yung proposed na bagong master list, yung proposed na bagong master list namin. So, na-start na namin siyang ma-fill-upan. So, na-start na namin decompose yung previous na master list na ginawa ko. So, effectively, 16 squares. Ito, yung West Philippine Sea. On a regular day, usually kasi meron kaming naka-assign na major tasks. So, naka-assign sa akin major tasks ngayon ay mag-identify ng mga possible target sites ni Diwata all over the Philippines. So, ngayon may research kami ginagawa kung ano ba tong mga potential sites na ito. Kung bibigyan ka ng chance na bigyan ng pangalan yung satellite, okay na ba sa Diwata? Ano ang satellite siya? Gama. Gama satellite. Gama. Bakit po? Bakit? Maganda yun eh. Bilo-bilo. Peter Raima. Ang pangalan ng kasi may bilang ko. Hindi, mga para ipon. Okay, ako lalakaw. Yung dapat yung yung maganda, yung tapos yung tipong kakaiba siya. Katulad ng Mas maganda siguro kung luningning din. Ano sa'yo? Duterte. Satellite. Satellite. Okay na. Pero parang umakma din, no? Kasi, di ba yung, it's a mythical creature according to our folklore, which yung mga diwata natin takes care of our environment. Alam niyo po ba na meron na tayong sariling satellite? Hindi pa po. Meron na po ang pangalan ng Diwata. Alam niyo ba na may sariling satellite ang Pilipinas? Hindi namin alam yun. Wala kami plano Pilipinas. Talaga? The name, as you know, means a magical being, fairy, and it sort of suggests the kind of mystique and power of this technology, right? And what it can contribute to our country. Yes.
Parang, tawag ito, it's meant to be. Diwata yung naging pangalan niya. Nagsimula tayong ipaalam ito sa general public through social media and through the various types of media platforms. It's a start. It's a start of an era. We will be teaching this technology in our subjects. It's no longer going to be just research, but it will trickle into the textbooks of our universities and even the high school. Social. Oo, kasi ang tagal na natin pinangarap na ang dami natin engineers. Our engineers are one of our world class. This is a long delayed thing that we should have had a long time ago. Space technology being taught in universities in engineering and science, and this microsatellite will now be a class project. I was actually ecstatic because it's the first time that the Filipinos has created their own satellite. Ang dating sa akin, ito parang para maipakita na kaya nating magpadala ng satellite. Nung una, medyo naging pessimistic ako na parang microsatellite lang siya, maliit siya, ano magagawa nun? Siguro naman makakatulong. Siyempre, satellite yun eh. At maka-fully harness na ngayon ng mga Pilipino ang benefits ng space technology. Masasabi na natin, hanggang space, na-conquer. We put our mark there. So siguro yung unang birth pain dyan ay convincing the national government to actually provide funding. I think the biggest challenge now for our government as it is explaining to the public why we should have a space program. In the end, we take the risk na magstay lang ako dito, hoping na hindi naman siya ganun ka-damaging. They are inspired to take on the challenge in the future and do bigger things with it. We have better confidence sa forecast namin kasi nakikita na namin. By the time that the Diwata 1 is up in space and taking photographs, I will actually keep one image, maybe the first one, taken by Diwata 1 and keep it in my wallet. And if anyone asks me about Diwata 1, then here's an image that I can show them and tell them, alam mo, meron tayong capabilities of virtually taking a picture of anywhere within the Philippines, and this is just our first step towards looking at our resources and using it wisely and proving that Filipinos can do it. Ang programa ay binubuo ng mga Filipino engineers at mga science scholars. Ito ay 3 taong programa na pinamahalaan ng PCI-EERD o Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology. Ang Diwata ay binuo upang mapalawak pa ang space technology sa Pilipinas. Dahil may Diwata tayo na sarili nating satellite, kayang-kaya na nating kumuha ng mga datos 365 days sa isang taon. Isang malaking tulong para sa bansa at sa mga Pilipino. With Diwata 1, yung isa sa objective namin, bukod sa makakuha ng images for different application, is really to inspire our future generation, yung mga kabataan na mangarap maging parte ng isang proyekto na kasing laki o mas higit pa sa nagawa natin dito sa Diwata. And congratulations sa lahat ng bumubuo ng Diwata 1 team. Mabuhay po kayong lahat at mali natin, di ba, later on sa mga susunod may kauna-unahang Pinoy na nasa outer space. And there you have it, mga ka-forever. Marami pong salamat sa inyong pananood. Pero bukas, samahan niyo ulit kami from 11 a.m. to 12 noon dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Kami po ang DOSTv na laging nandyan. May bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.